Hello guys, this is Gracian Gala. Welcome back to my channel. So ngayon po ay pupuntahan po natin ang Lion Rock. So dadalhin ko po kayo sa Lion Rock at papakita ko po sa inyo po ang buong view ng Lion Rock. Tayo po ay magha-hiking. So samahan niyo po ako. So let's go. But before po yan, ipapakita ko po sa inyo kung ilang oras po natin lalakbayin o pupuntahan, babaybayin ang Lion Rock. So, ito po yun. At po yung starting lane. So, almost 1 hour and 3 kilometer. 1 hour natin pupuntahan and 1 and 3/4 kilometer po ang layo. So, tara guys, puntahan na po natin. So, tayo po mag-uumpisa na ng lakad at isa rin pong exercise in the early morning. So, tara po. Tara guys! So, dito po yung ating unang lakad. At ito po yung way niya. Dalawa po yung way. In my right side, papunta po yung Marak. And in my left side, yan po ay papuntang Lion Rock. So, ang layo po is 1 and 3/4 kilometer po yung layo. So, ayan po. So, tara po. Tayo po ay mag-uumpisa na ng lakad papunta sa Lion Rock.
Ito na po. So, 1 1/4 kilometer na lang ang ating lalakbayin. So, dito po yun. Ain't nobody stopping me. So matatanaw nyo po dito ang buong New Terretories. Natatakot lang po akong pumunta sa gilid kasi medyo delikado. So ito po yung buong part ng Hong Kong na matatagpuan sa New Terretories po na kabilang ang Lion Rock. That sunshine, it's already sunny day, ma'am. Yeah. So we are here. I'm from only in Hongkong, ma'am. Down of Lion Rock. Yeah. That's only around
up it. So finally we are, yeah, I think that is the feet. See, 8 feet. Oh, so 7. I no ma'am, that is the kilometer. I thought I So this is the top of Lion Rock now. So yeah, this is the head of the lion. And that is the tail. So this is the head of the lion, guys. And up is the ears. So head of the lion. That's why they call this one is Lion Rock Trail, or sometimes they call it Lion Rock Peak. And this is the whole place here from up of Lion Rock. So we go in the tail of Lion Rock, guys. So let's go, guys. No, ma'am. So, pakit na po tayo sa tail ni Lion Rock. Medyo mainit talaga siya. Kung inyo pong pagmamasdan, 35 degrees ang init ngayon. Ayun po yung head ni Lion Rock. Kung makikita nyo po, ang part na yon is yung nose at saka mouth. So, enough naman po is yung ears. Kung makikita nyo po, ang tatapang po talaga ng mga Chinese. Napunta po talaga sila sa Peninsula. So, ay, ako po yung takot. Tignan nyo po, kung makikita nyo, may naakit po po. They love already trails and they love hiking. Ain't nobody stopping me. Ito na po yung pinakabundot niya. Dito po tayo. Kung inyo pong mamasdan. May kabilang trail din po doon. Sa banda doon. Kaso, hindi ko po alam kung anong territories na yun. Ito po yun sa may TikTok. Medyo mainit talaga siya. Is information po talaga niya, if you going closer is face po talaga siya ng lion. From the rock formation po is talagang lion po yung figure ng Lion Rock. Makikita niyo po ito yung place ng Hongkong.
So guys, thank you for watching and thank you at nadala ko po kayo sa Lion Rock at kung niyo pong makikita, ayun po yung pinaka-head ni Lion Rock. So guys, please don't forget to subscribe, like, and comment below po sa aking video and please click the notification po para sa aking susunod na gala. So thank you guys and God bless. Bye-bye!